Maibabalik pa ba? Anak, anak, bakit mo kami iniwan? Bakit ipinalit mo ang iyong kinabukasan sa panandaliang kasiyahan? Ang ama mo'y nagsikap, nagpagod at naghirap para ikaw ay kumislap sa ulap dahil yun ang iyong pangarap na maging bituin sa alapaap. Bakit ngayon nasa barkada na? Nalulong sa bisyo at droga. Kailan ba na mamulat mo ang iyong mga mata? Sana'y dumating ang panahon na iyong maisipan na hindi barkada, bisyo at droga ang kailangan para kaligayahay makamtan. Ilang araw, buwan at taon na kaming naghihintay. Bakit hindi ka pa rin bumalik sa ating bahay? Patak ng luha namin di na mabilang, tinatanong, san ba kami nagkulang? Anak, kung ikaw man ay may pangarap, sana kami naisali na kami muling makita at mayakap, dahil kami ay lilipas. At yun ang panahon na di mo na maibabalik ang nakaraan at di mo na kami ulit masilayan. Anak, maibabalik pa ba?